Tayong mga mommy, parang mga Girl Scout. Dahil sa kahit anong sitwasyon, dapat lagi tayong handa. At ngayong panahon ng mga family outing, ito ang mga dapat nating dalhin. Sariwang hangin, naglalarong mga alon sa dagat, walang katapusang buhangin. Tuwing tag-init, heto ang mga bagay na masarap ma-experience sa kaliwat ka ng outing. Kaya dapat always ready ang mga summer essential pag magsuswimming. Pero kung minsan sa dami ng inyong kailangan, ang ending, saan ka tutak na bitbitin? Kaya naman mission namin na ang beach life ninyo ay padaliin at pag-anin. Sa pamamagitan ng aming useful and fun summer kit, sure na hassle-free ang inyong mga dadalhin. Kung paano ito mapapasa inyo, easy-easy lang dahil tuturuan tayo ng Jill Zarate ng Jazz Arts and Craft. Ang mga towel na gamit pantuyo ng katawan ngayon sa beach, pwedeng-pwede ng higaan. Dahil sa new look nito, ang sunbathing magiging more fun. Nakasanayan natin gamitin ang towel for shower. Ngayon, gagawin natin siyang mas useful. Gagawin natin siyang sunbathing companion. Kailangan lang ng fiber fillers, tela, old towel, gunting, velcro, karayom at sinulid. Ngayon, sa lumang towel, gugupit tayo ng 2 inches para maging handle. Sa pinakadulo ng tuwalya, magsukat ng 2 inches. Tiklopin ito para magsilbing guide at gupitin. Ang nagupit na handle, pwedeng gawing pattern para sa pangalawang handle. Pag ready na ang 2 handle, tiklupin ito sa gitna, saka tahiin. Ganon din ang gawin sa isa pang handle. Pag nagawa na natin ang handle, pwede na tayong gumawa ng unan gamit ang pinagputulan natin ng handle. Tiklupin ang tuwalya depende sa gusto ninyong laki ng unan. Tahiin ang gilid at ibabang bahagi nito. Sa kabilang gilid naman na hindi pa natatahi, ipasok ang mga fiber filler. Depende sa inyo kung gano'ng kadami ang inyong ilalagay para sa lambot na swak sa inyo. Tahiin ang gilid nito. Para humaba ang ating higaan, idurugtong natin ang isang buong towel. Ang dulo ng bagong tuwalya, itahi sa ilalim ng nagawang unan. Ito ang bubuo sa pinakahigaan. Pagkatahi, gupitin ang sobrang tela. Tiklupin ang higaan kasama ng unan para magmukhang bag. Ang itaas na bahagi nito sukatan ng colorful na tela. Ito ang magsisilbing design ng bag. Tahiin ang tela sa magkabilang gilid at sa ilalim nito. Sa itaas ng tela, ikabit ang handle. Tahiin ito sa gitnang bahagi. Para sa pangalawang handle, lalagyan natin siya sa likod para maging shoulder bag. Para hindi kumalas ang bag, tahian ito ng velcro sa itaas na bahagi. Ito ang magiging lock ng ating sunbathing companion pag tinitiklop na ito para maging bag. Ayan, ready na ang ating sunbathing companion. Gamit ang convenient sunbathing companion na ito, wala nang makapipigil sa inyong pagbibilat sa araw. Stylish na ang iyong daladala, komportable ka pa sa paghiga. Pero bukod sa higaan, ang towel, pwede na rin ngayong gawing lalagyan para ang mga gamit niyo sa outing hindi mawala sa inyong paningin. Para naka-organize ang gamit natin habang nagsa-sunbathing, pwede tayong gumawa ng pocket beach towel. For our pocket beach towel, i-ready lang ang old towel, karayom at crochet. Unang tiklupin ang towel sa dulo nito. Ito ang magsisilbing mga pocket. Pagkatiklop, sukatin ang mga gamit na ilalagay sa kada bulsa. Lagyan ng aspile bawat bulsa na siyang magsisilbing marker. Depende sa inyo kung gaano kadami at gaano kataas ang gusto niyong bulsa. Pag okay na sa inyo ang sukat, pwede nang tanggalin ang mga gamit at simulan na itong tahiin. Unang tahiin ang pinakagilid ng tuwalya para sumara ang bulsa. Saka natahiin ang mga nilagyan ng marker.
Siguraduhin kakulay ng iyong towel ang sinulid para maayos tingnan ang mga bulsa. Pagdating sa pinakadulo, tahiin ulit para tuluyang ma-seal ang mga pocket. Ganun lang kadali at kabilis. May instant pocket beach towel ka na. Simpleng-simple pero bonggang-bongga sa pakinaba. Pero kung hindi nyo feel ang magbilad under the sun, meron kaming cool na paraan dyan. Para naman sa isang fresco at komportabling area sa beach, gagawa naman tayo ng hula hoop hideout. Para sa ating hideout, kailangan lang ng hula hoop, tela, lubid, ribbons, gunting, sinulid, at karayom. Una munang gawin ang sabitan ng hula hoop. Ang isa't kalahating metro ng lubid itali sa magkabilang gilid ng hula hoop. Magtali ulit ng pangalawang lubid sa ilalim at itaas naman ng hula hoop. Pagsalubungin ang apat na dulo ng mga tali at ibuhol ang mga ito. Para naman sa pinaka-cover ng ating tent, kailangan natin ng mahaba at malaking tela. Ang pinakadulo ng tela, tahiin para maikabit sa hula hoop. Hindi kailangan tahiin ang buong tela sa hula hoop. Gawin ito sa gilid, gitna at pinakadulo nito. Lagyan ng ribbon ang magkabilang gilid for added design. Para sa cover o bubong ng hideout, mag-ready ulit ng tela. Tiklupin ito pa triangle para makabuo ng square. Gupitin ang sobrang tela. Muli i-fold sa gitna ang tela para magupit ang pinakadulo nito na magsisilbing lusutan ng lubid. Ipasok ang lubid dito. Para hindi tuli pa rin, tahiin ang bubong sa hula hoop. Ready to hang na ang ating hula hoop hideout. Feel na feel ang summer vacation sa inyong new hideout. Preskong-presko pa ang pag-hangout ninyo sa beach. Kung kumpleto na ang inyong kit, syempre hindi natin dapat kalimutan ang pagkain bit-bit. Para mas masaya ang ating kainan, gagawa tayo ng recycled picnic basket. Ang materials na kailangan, shoebox, glue gun, tela, gunting, ruler at ribbons. Hanap kayo ng colorful na tela at yun ang gagamitin natin sa ating picnic basket. Una munang sukatin ang tela sa laki ng shoebox. Saka balutin ang shoebox. Ang mga sobrang tela, ipasok lang sa loob ng box. Magsisilbi itong design. Idikit ang tela gamit ang glue gun. Pag okay na ang ating basket, kailangan din i-cover ang ilalim nito. Isukat dito ang bagong tela. Sa bawat gilid, mag-iwan ng 2-inch allowance. Pagkasukat, ang bawat corner ng tela ay gupitin. Ito kasi ang tutulong para ma-fold ang tela at sumakto ito sa loob ng box. I-secure gamit ang glue gun. Pag okay na ang pinaka-basket natin, ngayon naman, gagawin na natin ang cover. Ang takip, kailangan lang ulit balutan ng tela. Iglugan ito para maging matibay ang cover at idikit ang sobrang tela sa loob. Sunod namang gagawin ang handle gamit ang ribbons. Sa ilalim ng box, idikit ang ribbon na may 2.5-inch allowance. Gawin din ito sa kabilang dulo. Bukod sa ilalim, idikit din ito sa bawat gilid ng box. Depende sa inyo kung gaano kahaba ang ribbon para sa handle. Dikitan ulit ang paligid ng box ng isa pang ribbon. Ito ang magiging support ng ating handle. Ready na ang ating picnic basket. Gaganahan kang magbaon at kumain kung ganito ka-cute and spacious ang inyong dadalhin. Enjoy na sa beach, enjoy pa sa kainan. Tuwing may outing, hindi na kailangang maging stressed sa mga dadalhin. Gamit ang aming easy and fun summer kit, ang bakasyon ang grande ninyo, magiging kit.